Oops. Yeah. Ako'y nagbabalik, mga kaibigan, mga ka-ML, mga anak, mga estudyante. Ayan, no? Iba-ibang tawag, no? Uh, mga masisipag. Ayan, masisipag na mga mag-aaral, di ba? Lahat masisipag, di ba? Palakpakan niyo yung mga sarili niyo. kailangan masipag lang talaga. Mag-aaral, di ba? Dahil nagbibigay ng oras sa pag-aaral nila. So, sa module tayo, dapat naatutok lang tayo. Sinusundan natin yung schedule natin. Tama ba? Tama. Di ba? Tapos, lagi nating uh, ilalagay yung sarili natin sa ligtas na paraan. Kung sinabing huwag lalabas, huwag lalabas. Di ba? Uy, naku, saan-saan pa pupunta? Halimbawa, nag-lockdown sa lugar ninyo. Tumahan muna kayo sa bahay ninyo. Ayan. Ano po? Tama ba? Correct. So, ngayon, mag-aaralan natin ang planning tools and techniques. So, Meron pa lang tools and techniques sa pagplaplano. No, ba? Diba? <laughs> Lahat yan may bag. Lahat ng bagay ay merong tools and techniques. Ayan. Dapat nating sundin. Diba? ba? Background of information for learners, one of the basic but meticulous aspect of building and keeping a business is planning in decision making. O, tama ba? Tama yun. Dapat sa ating pagdidesisyon, dapat nakaplano yun. Dapat yun palagi nating pakakatatandaan, di ba? Huwag yung uh, ura-urada. Ganito decision mo. Ayan, bahala na bukas, di ba? Oo, baka mawala ka sa landas na patutunguhan mo dapat ano lang dapat sundin kung anong naging plano mo at kung ay lumilihis na sa plano natin ano ang dapat natin gawin ayan so meron tayong mga tools and techniques leaders are either big or small businesses are faced of making hundreds of decisions every day and every decision may break or make the business success. Di ba? Isang pagkakamali mo lang sa decision mo. Magkakamali ka sa lahat ng gagawin mo. Di ba May domino effect. Uh, di ba? Limbawa sa decision mo. Hindi mo alam yung naharap mo ngayon. Di ba? Um, lumabas ka. Ayan. Ah, lumabas ka sa bahay ninyo. Eh, meron kang nasalubong na virus. Pag uwi mo sa tahanan nyo, inuwi mo rin ang virus. Anong nangyari? Nakahawaan na, di ba? Sa ka malulungkot. Di ba? O, oh, halimbawa, yung eh, mga decision na gano'n. So, wag. Halimbawa lang sa module, hindi <laughs> mo sinagutan. Ayan. Hindi mo binigyan ng tugon ng yung module. Pagkatapos, yun pala ang kurso mo pagdating ng panahon ay in business ad. Di ba? Accountancy. Di ba? Eh, hey, nasa maling landas ka, kapatid. Medyo <laughs> riliyoso tayo, di ba? Nagiging riliyoso tayo. Hey, Ayan kap ang kapatid ko. Yeah. So, that's why planning before making a decision for the business requires rigid and careful attention. Attention, diba? Yes sir! Uh, yes sir, daw. yes sir. Well, so before jumping a decision for your business, leader must identify first the problem, gather realistic information, identify alternatives, choosing among the alternative alternatives and review the results in doing so. There are different techniques that can be used by the leaders to help choose among the alternatives and come up with the best decision. Ayan. So, ito na yung planning tools and techniques natin. So, nangunguna dito si SWOT analysis o SWOT diagram. Ayan. O, pwede din natin gamitin ito sa sarili natin. Di ba? Ngayon is ang pinamanage natin lang palang natin ay ang sarili natin. Di ba? Yeah. Oh, yeah daw. Yeah. So, dapat SWOT acronym stands for, alam nyo na yan, di ba? Dapat nakatanim na yan sa isipan ninyo. Ayan, di ba? <laughs> Masakit daw sa utak <laughs> yung pagpasok ng ano. <laughs> Kasi marami na daw nakalagay sa utak nila. Ayan, so SWOT analysis, uh, ang acronym natin yan is strength, weakness, opportunities, and threat. Ayan, so may positive side tayo, the negative side, the external in internal side. Ayan, di diba? so, ba? To kaya pa ba ba? <laughs> Low loading yata, ano? Ayan, no? Uh, Doon sa image natin nakikita ito, ayan, makikita nyo. So, helpful, tapos harmful, Ah, uh, katapos yung red niyan harmful no. Tapos yung internal natin is strength and weakness, so inside sa organization niyan. Tapos, so, external, opportunities and threats outside na 'yan. So, maaring hindi natin hawak ang pangyayari externally, pero kaya natin itong gawan ng plano. Ayan. The primary objective of SWOT analysis is for the leaders Our managers to become aware of their environment and discover a strategy that highlights their strengths and opportunities, and to overcome weaknesses and threats. Another is to identify the strengths, weaknesses, opportunities, and threats. You should be acquainted with internal and external factors in business enterprise. So, dear students, uh, this SWOT analysis is applicable also to yourselves. Huh? So, meron kayong strength, meron kayong weaknesses. Then, sa labas nyo, meron kayong opportunity at threat. Yan. Isipin nyo palagi yun. No? So, sa strength ninyo, ano ba yung strength ninyo? O, well, mga characteristics niyo Meron kayong uh, mabokang pananalita, di ba? Side nyo yun, sa sarili ninyo, di ba? Tapos, sa labas naman, ay may opportunity. Yan. So, yung strength niyo gagamitin niyo sa opportunity niyo Di ba? Magaling kayo magsalita. Tapos may opportunity na magtinda kayo sa labas. Ayan, di ba? <laughs> Ang ganda ng ano na yun, di ba? Uh, gagamitin nyo palagi yung mga bagay na meron kayo, di ba? Mm. Ayan, so internal factors. Sabi natin, ano may internal factors and external factors tayo. Financial resources. Funding, investment, opportunities, source of income. Then, physical is resources, location, facilities, and equipment. Then, sa, isa pa is human resources, employees, volunteers, and target market. So, inside the business, ito yung mga factors na, kayo, na internally na nakaka sa atin. No? So, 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 analysis, kailangan natin ay identify kung internal ba yan or external. So, na natin external factors, External factors are typically things and situations that your company do not control. ko cannot be controlled. These are directly or indirectly linked on to an opportunity or threat to the company. They are the follows. Market trends. market trends. New products, technology advancements, and change in people's needs and trends. Only um, we'll cite a example of a company that do not adapt to the technological changes. Uh, sa kasi sabi nila, they are the uh, company giant with come to mobile uh, mobile companies. So, so Nokia, so no Nokia ay nagpo-produce noon ng magagandang cellphone. Alam niyo ba yung keypad? <laughs> Alam niyo ba yung mga keypad na cellphone noon? Ah, uh, pag nag-type kayo, eh, ano? Ah, uh, Ayan. So, pag nag-type ka, talagang keypad ang ginagamit mo. Ayan. So, ng limit lang ng text messages is uh, 50, ata. Ayan. I, I can't remember na. So, ngayon ay ibang-iba na. Ang presyo nun ng cellphone na keypad is mahal na. May mahal ng 15,000 pero ngayon makabili ka na na touchscreen pa, di ba? 6,995. O, 6,999. Di ba? Di ba yan? So, hindi siya nag-adapt dun sa technology. Sabi niya, kami ang nangunguna, kami ang matibay. oh when, when Samsung or uh, Apple uh, enter into the competition, ayan na. So, wala na. Sayang. Di ba? O, ayan na. So, pero ngayon, they are... Uh, into business na naman. Uh, uh sila ng mga products na magsusot dun sa needs ng, ano, ng market. Ayan. So, ang sabi nila, uh, Nokia will uh, uh, build a sell site on the moon. O, oh, diba? Magtatayo ng ano, site sa buwan. Kauna-una ang magtatayo ng sell site sa buwan. O, oh, diba? Kaya nyo yon <laughs> Oh, so very ano no, futuristic na yung isipan nila. Pero that will be that will happen in the future. Yeah. Totoo 'yun, ano? So pag may mga naririnig kayong mga technological changes na impossible, pero kung titingnan ninyo is possible pala yung mga yung bagay na 'yon. So ang labanan ngayon ay hindi na dito sa lupa. Ayun, ng technology They are going outside the planet. Yeah? Nandun na sila sa ibabaw. Huh? So kung hindi nyo alam this is uh, we have a silent war outside our our uh, planet na ayan so uh, North Korea, Japan, US, Russia, China, ayan sunod-sunod sila ng ng mga satellites outside O satellites sa ating uh, outer space ayan di ba or even businessmen no ay naglalagay na rin sila sa satellites sa kalawakan. Uh, hindi natin alam how <laughs> uh, they are watching us, uh, 'di ba? Uh, somebody watching us, yeah? uh, later on, we will understand that uh, ano, uh scenarios, no? Uh, economic trends, local, national, international, financial trends, fluctuations. Ayan, economic trends naman. Siyempre, kapag ang ekonomiya ng isang bansa ay nagbubum, mas lalong magbubum yon kasi makikita ng ibang mga businessman, oh, dito na ako maglagay. The economy is good, di ba? Later on, I will saw the, I will see the changes, di ba? Relationship with suppliers and partners. And External din yan, ha? Eh. O, alimbawa, uh, meron akong kaibigan na isang businessman. Ayan na siya ay nangunguna sa pagbebenta ng uh, product dito sa region. Pero nung nalaman ng ng kaibigan niya, sinulot ito. Di ba? Sino? ba yung magsulutan ng <laughs> products? Ayan. So, pagdating sa pera, walang kaibig-kaibigan, walang kapakamagana. So, ingat-ingat din sa relationship with suppliers and partners. Hindi natin hawak yon. Political, environmental, and economic relations. Regulations. Ayan. Pagdating sa political, halimbawa, may pwesto ka. Nakita ng isang politiko, uy, maganda yung business niya. Gayahin ko kaya. O, ginaya niya. O, bakit kaya ganun pa rin? Kaya pa rin yung kumikita. O, di ba? Ay, alam ko na. Magpagawa ako ng kanal sa sa harapan niya. Isang buwan kung ipepending yung kanal. Ayan O, di ba? that is political, no? Environmental. <laughs> Sorry, ah. Sana wala namang mangyaring ganun dito sa atin. Kung, kung ako yan, ilog ang gagawin ko sa tapat niya para kumita ko. <laughs> Tama ba o mali? Mali! Huwag natin gagawin yon di ba? Mali yon So, uh, mag, meron tayong tinatawag na business ethics. Ayan. So, sa business ethics, dapat, ano yan, ma uh, makilaban tayo sa kompetisyon ng pantay. Di ba? <laughs> economic regulations. So, ayan, ano? O, oh, ayan yun yung binabantayan ng mga foreign investors ni economic regulations set by the national government. Ayan. Other business enterprise that offer similar products or services. So, ito hindi natin hawag. Alibawa, nakita nila you are gaining uh, high advantage on the, the your products then somehow meron mag uh, du duplicate <laughs> replicate ayan so gagawa sila ng mga products na kagaya ng produkto mo na with lower ayan, grow, lower price ayan di diba? tatapatan nila para lamang bumagsak ka so hindi natin hawak yun. so ikaw naman magikipantay ka na ngayon dun sa sa product nung uh, competitor mo. So, sa price niya. Pero, without sacrificing the quality. Dapat ganun yun. So, dapat alam mo yung external. Kasi, kasi dito sa Pilipinas is ganun tayo eh. <laughs> Kumbaga, may crab mentality. Yeah? Nakikitang umuunlad yung kasama natin. Gagayahin yung business. So, hindi pwede yung ganun. Oh, yung natin yung. Pera. <laughs> now that you are acquainted with internal and external factors, you are now ready to plot your SWOT diagram. In plotting your SWOT diagram, consider the following strengths, what does your business do best, what makes the business better than others, Weakness, weaknesses, what are the negative things your company can improve, and opportunities, what are the things that your business lack, what can you give more to your customers then threats determine what challenges stand in the way of achieving goals example natin no so gagawa kayo ng katulad nito so mang inasal is the one of the biggest and known fast food restaurant in the philippines let's consider the profile of mang inasal in the diagram after completing the diagram let's plan for recommendation strategies to leverage its strengths and opportunities and to cope up weaknesses and threats ayan di ba So ano kasi sa sa sitong Mang Inasal is under the job Jup Jup Jollibee Food Products Corporation ayan so uh in acquired ni Jollibee yan si Mang Inasal, si Chao King, si Red Ribbon, ayan mga yan. So, marami pang ibang businesses na in ni Jollibee. So, tingnan natin yung strength niya. Easily available because of many branches. Ayan, no? So, dito na lang sa Alicia. Sana mayroon din tayong mang inasal. Food and ambience cater to general Filipino taste and culture. Filipino-Pilipino, di ba? Oh, sarap nun, di ba? Patatakamin ko ngayon. Sarap nun, di ba? Yung inasal na tapos yung kanin mo medyo mainit din tapos yung sabaw tapos yung ay sus ang sarap mo uh, price range for every product is affordable the company has words with Jollibee po ito na yung sabi ko sa inyo with its largest food service network in the Philippines o bakit kaya minili ni Jollibee ka kompetensya niya o ganun yun no if you cannot beat them join them o diba? hindi niya lang dinoin binili niya pa, di yeah. ba? Sufficient numbers of employees. Ayan. So, sapat ang mga tao para servisyon ka. Di ba? Ayan. So, weaknesses. Delivery service is limited to location. So, ayan. Hindi sila nagdi-deliver. Minsan, hindi na nga eh. Di ba? Not currently using food delivery app or technology. O, hindi sila techie. Ayan. <laughs> kasi gumamit sila ng Uh, delivery ano eh every time na unlimited rice is papa deliver niya pa yung unlimited rice di ba <laughs> o walang ganon di ba wrongness <laughs> hindi gagawa ng ganong bagay so walang uh, take out sa walang delivery na unlimited rice. So, yun naman kasi pinupuntahan ng iba, unlimited rice. Food service is limited to Filipino classics. O yan. Bigness, yan opportunities, growing interest for franchise in many regions of the Philippines. Possible franchise abroad. Ayan. Ano bang franchise? Ayan, franchise? Oh, franchise is ano? Uh, ibilin mo yung pangalan ng isang kumpanya. Ayan. Kasi pag alibawa, nagtayo ka ng restaurant, biligyan mo ng pangalan ng mga inasal. O, di ba? Meron ka ng advertisement sa sa TV tapos may pangalan ka na mapagkakatiwalaan. Uh, natin. Rapid change of customers' food preferences. Pagpapago hmm. kasi ang ng Pilipino. Minsan, sawa na rin sila sa inasal. Mamaya, iba na naman. Ano? people seems to love international food like some yupsal. Ano ba yan? Some yupsal. Some youths? Yup, sal. Hindi ko alam bigkas, hindi ko pa kasi natikman. Patikimin nyo nga ako niyan, baka mabigkas ko yan. Milk tea or burger and pasta. O, nabigkas ko mabuti dahil natikman ko na yan. O, sarap minom ng milk tea, lalo na pag may kasama kang baby lambs, di ba? O, wala mo ng baby lambs na <laughs> sa mga ano, hindi nakikita, iyak muna kayo. <laughs> hindi nakikita, o, di ba? Okay? Recommendation. Open more job opportunities to small employees and entrepreneurs by opening franchise in rural areas. O, mag magagawa kayo yung recommendations. Na? Then, by doing so, delivery service may also be accessible to accessible to areas not reachable within the or regional roads. Opening franchise abroad to promote Filipino So, dun sa mga ano nyo, sa mga threats ninyo, saka sa, sa weaknesses ninyo, yun ang karani, kalimitang ay address ninyan dito sa recommendations. But bigyan din natin ng pansin yung mga strength natin opportunities natin na mas lalo natin palakasan yung mga yon. Oh, ganun yun. ano. Oh, strength mo is uh, gising ka hating gabi, <laughs> di ba? O gamitin mo 'yon, di ba? Kaya kaya mo pa lang hindi mat matulog hanggang alas 12 gabi. Gamitin mo yung haba ng oras para nagbabasa ka ng magbabasa. Matandaan ninyo ang pagbabasa is nakakatulong yan. Seryosong bagay yan, ha? Mm -hmm. O, tapos, pero ang matulog ng hating gabi o madaling araw ay hindi seryosong bagay. O, dapat matulog ka na, lalo na kapag wala kang ka-message sa ano. <laughs> ang sakit, di ba? O, next, contingency plan. O, oh, ayan to na yung mga contingency plan natin. This is our examples. Ano po? Tignan nyo na lang po mabuti. Yan. Then, meron tayong example of contingency plan. Ayan. Basahin nyo yan. Basahin nyo mabuti. Sino ba? O, oh, whom to to inform? Ayan. O, oh, pag-aralan ninyo kung sinong head of department, team managers. At, uh, ayan. Oto, huwag nyo kukopyahin ha. Oto. Hmm. Ah, Oto. Activity, exercise one, spot, does what? Yeah. <laughs> the employees have equally undergone trainings on their respected fields. Ayan. So, sa sagotan lang kung strength is S kung strength, W kung weakness, opportunity kung O, oh, oh, kung to, O oh, for opportunity and T for threat. <laughs> medyo ano na, medyo. Uh, Hay. <laughs> Na-uutal na kasi ilang words na rin ta. Okay, is show time? Short time? What time? What time? Choose one of the most successful or well-established business in your community or nearest in your community or <laughs> search na lang kayo ng business. O oh, mas maganda 'yon mag-search kay ng business pag-aralan niyo, 'di ba? Mas maganda kasing tumitingin kayo, nai-inspire kayo sa business. Baano siya nag-start? Ayan. Malay ninyo, isa sa inyo, ang may, maging may-ari ng isang sikat na restaurant later on, di ba? Ayan. Meron secret recipe. Ayan. Na tinatago ni Mr. Crab. Ah, <laughs> Mr. Crab. Hindi pala si Mr. Crab. Ayan. So, <laughs> uh, ayan. Ten recommendation ninyo. Then, Plot the plan and directions the template below is incomplete contingency plan for the next school year in the box that follows the other elements of complete the plan so, Complete the plan analyze the use of the elements in the box and plot is accordingly to the in the template So complete me and complete me complete me complete What if no more and? Hmm. Ito na kasi nakatutok tayo sa ano So, meron tayong situation dito. Sasagutan ninyo. Sino ang response natin? One of your suppliers stop production and have no backup. Suppliers easily available. O, oh, ito. Nangyari ito sa isang sikat na toothpaste company. O, so, ikwento ko sa inyo. The happy toothpaste, di diba? Happy toothpaste. Si, ano ang pangalan na ito? I I can't remember the name of the businessman, but I can remember the story behind it, diba? Ay, <laughs> ito lang gawin natin. So, isang company na nag-produce ng um, uh, foil. Ayan, aluminum na lalagyan ng toothpaste. Ayan. So, siya ang nag-produce nun. Ayan. So, si Colgate ay nag-decide na gumamit ng environment environment-friendly na lalagyan. So, ay, nagpunta siya sa plastic. Ayan. So, plastic na pwedeng, oh, hindi pala environmental-friendly yun, di ba? So, plastic kasi siya eh. So, basta parang mas economical, pala economical uh, solution na mas mura para sa kanila. So, itong si supplier ng aluminum, ano, tube, aluminum tube for the uh, container of toothpaste container ay nag-produce ng maraming ganito kasi bumili siya kasi alam niya in long run, yun pa rin ang gagamitin ni Colgate. Ayan. So, si Colgate naman ay nagpalit ng lalagyan. So, anong nangyari? Ayan. So, nag... Bum, bum, nag... nag-declare siya ng bankruptcy. However kapag isa kang businessman, mag-iisip ka ng mag-iisip ng innovation. So, nung si businessman, ang dami kong lalagyan ng ganito, sabi niya. E, create siya ngayon ng happy toothpaste. Ayan. So, si happy toothpaste, yun ang ginamit niya yung mga lalagyan na yun. So, nagkaroon tayo ng happy toothpaste. So, ayan. So, na-inspire kayong ganon. Yung mga businessman, uh, ginagawa nilang positive ang negative na nangyayari sa hala. O, parang tayo ngayon, 'di ba? <laughs> we turn these negative events into a positive one. Ayan. So, if we cannot make it face to face instruction, uh, we take uh, advantage of the modular uh, modular way of learning. Han, 'di diba? So, ayan rubrics for scoring. Ayan. reflection. So, In this activity, I learned that... Ganun naman kayo mag shadow man, habaan nyo naman yung sagot ninyo. I learned that, I learned that there are tools and techniques that you use in planning. Now, that I learned this uh, kind of techniques and plannings, of tools of plannings, I will use it to myself. Sabi mo, ganun din, di ba? Dapat ganun kayo magsagot. Okay? So, I think ah uh, Dito naman ang mga answer key. Ayan. So, sagot-sagot lang. wag naman kopyahin. Pakiusap. Nakikita ko kasi, no? Uh, I give na extra points to those who are uh, exerting effort to answer those uh, questions. Which is uh, answerable by their um, their own way of thoughts, no? So, wag, wag kayong umaasal lang dito kasi nakikita natin kung paano ka obvious <laughs> ayan so may paasa lang no may ano lang di ba ba mali di ba so yun lang muna so tapos na tayo sa isa na naman subject o topic natin sa organization and management. So, Pansin nyo na ba yung boses ko? Kailangan ko na ba ng refreshing water? Ay, makita ko lang siya. Sapat na. Ha, ba? Diba? Oh, mamaya. Oh, sige na. Good. Bye.